What's up sa inyo mga koys? Welcome back dito sa ating panibagong video. This is Koys Dongski. Ano bang bago rito sa ating video ngayon, no? So excited akong ipaalam sa inyo na meron tayong bagong camera, no? Then, ayan, dito tayo sa ating Core 2. So, ayan, bagong lahat ay maraming salamat po sa mga solid natin dyan na supporters at saka viewers, no? So, yung channel natin is meron ng 479 na subscriber, no? And ayan, maraming salamat sa inyo. Then patuloy lang kayong manood dyan. Then yan, excited na tayong mag-vlog kasi meron na tayong GoPro Hero 7, no? And scanhan lang siya mga idol. And malaking salamat ako kasi nagkaroon tayo ng vlogging equipment, no? And ayan, mag-unbox tayo ngayon mga idol. And yung camera natin is nagamit na natin, no? So yung last video natin, so yun po yung ginagamit namin. So shout out nga po pala sa Mando Brothers, no? Dahil nakipag-collab kami sa kanila and ayun, successful yung video namin, okay? So ayan, excited din ako mag-unbox mga idol kasi meron tayong nabili na accessories sa GoPro, no? So yung last video kasi namin is nahirapan ako dahil hindi natuloy yung aming shoot. Natuloy naman pero naputol yung video namin and buti na lang meron tayong phone. So yung last part doon is cellphone na po yung ginagamit namin doon, no? Then ayan, kung nakita nyo po yung video, ang ganda talaga ng quality ng GoPro, no? Huwag na natin patagalin itong video na to at ipapakita ko sa inyo or mag-unbox na tayo sa ating charger at battery na nabili, okay? So ito na po siya mga idol. So buksan na natin. So nabili ko pa siya sa Shopee mga idol. And yung halaga nito mga idol is 1,305 yung nabayaran ko dito. So ayan, ito po yung box. And may nakasulat dito. So ito po yung packing list, no? So ang laman dito is, yung brand nga pala dito mga idol is Telesin 3 channel, no? So charger box plus 2 rechargeable batteries. And nakalagay dito GoPro Hero 5, Hero 6 and Hero 7, no? So pwede ito sa Hero 5, Hero 6, no? And yung GoPro natin is Hero 7. So ayan, buksan na natin. Battery storage type C, type charging, no? Right. So excited akong buksan to, no? So bago ang lahat, ipapakita ko muna sa inyo yung GoPro ko mga idol. Right, ito yung box. So sikanhan lang to mga idol pero sulit na rin kasi yan, mura lang naman yung bili ko dito. Alright, ito yung GoPro natin, no? So excited ako mag-vlog, no? And ayan, shoutout nga po pala sa mga nakilala namin na local vlogger dito sa Tagum, no? And dito sa Davao del Norte. So shout out kay Winnie Madanggit, no? Si Storebot. So sana ay mapanood nito. And yan, mag-Tagalog tayo kasi nag-unbox tayo ng accessories, no? So ito po yung GoPro natin. And ayan, buksan na natin yung charger natin. Alright. So kung gusto niyo bumili nito or wala pa kayong charger na, so ilalagay ko na lang yung link dyan sa ating description para ma-direct na kayo dun sa pinagbilhan ko dito. So ito po yung laman, no? Alright, ang ganda. So yung laman, yan, ito. Then meron siyang manual. Ayan. So wala nang laman, no? Ito yung manual niya mga idol. Right. So huwag na natin to. Mamaya natin to basahin. So yung laman niya is meron siyang charging cable. Then may dalawang battery. Okay, so test natin to kung kakasya ba talaga sa ating Hero 7 na camera. So ito yung box niya. Ayan, ang ganda. So buksan natin. Paano ba ito buksan? Yan.
So, wala siyang lagayan ng memory card. So, battery lang po yung pwedeng isaksak dito. So, ito yung dalawang battery niya. Ayan. Alright. So, kasyang-kasya mga idol. Ayan. So, ngayon try natin sa ating GoPro kung kakasya ba yung battery. So, ito po yung GoPro natin. And meron din tayong Facebook page mga idol, mga kois. So, bisitahin niyo po yung Team Paloy, no? So, ako po yung admin doon. And meron din tayong grupo. So, yan, kasyang-kasya. So, on natin. Right, ang ganda. So, 69%. So, marami na tayong extra ng battery, no? And marami na tayong vlog na magagawa dito, no? Kasi 3 na po yung battery natin. So, yun. Gumagana siya mga idol. And try natin yung isa. So, yung sample ng video dito sa GoPro Hero 7, no? So, ayan, panoorin niyo po itong video ito, ayan. And yan po yung gamit natin. Itong GoPro na po yung ginamit natin dyan. So, yung isa. Ayan. Saksak natin. So, kasyang-kasya mga kois. And meron din tayong casing ng GoPro Hero 7, no? So, nabili din natin to sa Shopee. Nakalimutan ko lang kung magkano to. Nasa mga 400 yata yun. So, ayan, may vlogging camera na tayo. Right, ang ganda. So, ayan, gagawa na tayo ng marami pang video. Right. So, meron din akong binili na isa pang accessories, no? So, lalagyan natin to dito. So, yun po yung lights niya, LED lights, para kung sakaling mag-vlog tayo ng indoor, no? So, itong GoPro kasi is pang outdoor lang. So, madilim kasi pag nandun tayo sa indoor, no? So, i-vlog ko din yun, mag-unbox din tayo doon kapag dumating na yun. Right, so, ayan, ang ganda. So, yun lang mga idol, mga kois. So, nandito tayo sa ating computer. Alright. So, yan lang po muna sa ngayon mga idol. At ayan, abang-abang kayo sa mga next nating vlog, no? So, maraming salamat sa panonood and goodbye.